Hello guys! Eto, kasama ko na ang aking mga kabatchmate noong 1986. So, matagal ng panahon. So, andyan si Vivian, si Reggie, si Mila, si Mean, si Franco, si She, si Lid, at si Mona, at lahat-lahat sila. So, sila ang makakasama ko sa outing. Expected na kaiba Si Ma'am Open. Oo, si Open. Tahimik sana. Away kayo, hindi ko mali kayo na-expect na kaiba. Nabira mo na kung iiba ba? Di mo na kung para iba. Si Marin, Mga siguro ang biyahe, mga 1.5 hours. Medyo matagal-tagal din. Kaya, abangan nila. Hindi ko pa alam kung ano ang mga na. Kasi first time ko pumunta doon. Normally, hindi ako sumasama pag mag-overnight. So, ngayon sila ka-experience na nag-overnight. Kasama yung ako na kabatch. Batch 1986. Siguro, maganda na rin to. Kasi nakakapag- Ito, sandali. Maganda rin. Sandali lang. Para ako ka mag-video. iba pala na din isa. Hi, Steve! Gustado ka mo kan? Hello, Steve! How are you? Birthday ni Steve, nandiyan ka. Ano, dyan si darling mo? Nasa England. Baba na buhok sa Kabigutilyo. Magkuha na ng tigika. Papakunan na ba? Ano tapos na? Amo na, kompleto lang. Tigika. Kapon lang, pangaruwa. Daman epekto. Abi, di ba sa nagpinalantora? Every day, nag-walk siya ng 1 hour. Ang sakit ng magayon. Para, again, remembrance. Ayan, si Dog. Hello! Hello, how are you? Ayan, extra. Ayan, obat sosyal. Ayan. Ayan. Dito
Ayan, excited na ako guys. Malapit na tayo doon sa party. Ito na, andito na tayo sa bukana ng Port Alfredo Resort. So, abangan nyo guys ang mga kaganapan sa loob. Sa ngayon, syempre, excited ako kasi first time kong sumama sa kanila at mag-o-overnight pa. Normally kasi hindi ako nag-join kasi hindi talaga ako mahilig sa party-party. Pero, syempre, mahilig ako sa mga natures. Ayan, kaya talagang sumama ako dito. So, and for sure, mag-i-enjoy ako sa kanila. At, syempre, shout out pala kay Mean. Thank you very much for inviting me here. At syempre, may susunod pa. Basta, tawagan lang ako. Anytime, magjo-join ako sa kanila. Okay guys, yung susunod na kaganapan sa loob ng Port Alfredo Resort ay abangan nyo sa susunod na kabanata. Sa ngayon, huwag niyong kalimutan munang i-like, i-share, mag-comment, at i-subscribe ang aking channel. At huwag niyong kalimutan din i-press yung bell button para parati kayong update sa aking mga papalabas. So, see you guys. Thank you very much for watching. Abangan nyo yung susunod na video.